Bandang alas 3 kat panapon iting Lunes, June 4, may yakiting matuling nga ulap at ating kayabing duldul kareng mialiwang lugar keti Pampanga. Ing Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA, migpalwal yung thunderstorm advisory. Ang makaapekto kareng mialiwang lugar king bansa. Buri ng sabyan, posibleng mikamasik ka na hangin, uran, duldul at kidlat. At ning minsan, mikaka-hailstorm po. At king kasagsagana ning mesabing thunderstorm at lukatawo ring mituran king kidlat at migresulta king pangaango rabye. Bilyari ti king barangay Planas king balena ning Porac. Apin ila ring miyasawang Inuel at Marina Ocampo at ing bunsurang anak ay Francis Brinel Abad at 14 anyos pa mo. Kwento na ning metong dapang anak ring miyasawa ay Sofia at sula kano king kilog bale ring kayang pengari kabang mandilo neman king uran ing kayang waling Francis. Bigla pong kumidlat ng malakas, tinamaan po sila. Pagkatapos po nung kidlat, bigla na lang po akong tinawag ni ate ko. Sumigaw-sigaw po siya. Sabi niya po, Pia si mama, sabi niya po. Tas lumabas po ako. Yung nakita ko na po si mama ko, nakasandal po siya sa sahig. Na nakaside po siya. Tapos po, yung kapatid ko pong bunso, nakita ko na po dun sa may papag, nakahiga na din po. Nakanoy isip-isipang Sofia na mapalyari ini Karela at sukano king partina ning bundok king Karelang Kubo ang magsilbida ng tuknangan. Anong reaksyon mo nung nakita mo na gano'n? Wala na silang buhay nung makita? Wala, parang tarantang-taranta na po ako. Hindi ko na po alam yung gagawin ko gano'n. Na naman naiwasang maging emosyonal ning metong dapang anak ding biktima ay Ronel Ocampo. Lakwas na't kapilan niya pa mo kano minuli kim Pampanga, banga kaya pwedeng kayang pengari, amalwat na nangyaikit. Opo, pangarap po ng mama ko na kumpleto po kami. Kaya ngayon lang pong buro po na magkumpleto kami magkakapatid. Yun lang po yung gusto kong mangyari, magpa-picture kami. Yun ang gusto ko ng mama ko. Kahit nasa kabawang na sila, magpa-picture kami. Yung gusto ng mama ko, kumpleto kami kasi ang tagal namin na ulila. Ang pangking Chief Weather Forecaster ning PAGASA Clark kay Manny Esguera, delikado yung kidlat at king sika na bultahi ang malyaring makamate. Napakabilis po yan since na sabi nga po natin is mabilis bumiyahe yung light, no? So at an instant ay po pwede kong tamaan yung na-target niya at sa libong-libong voltahe po na dala noon ay mahirap na pong makaligtas yung matatamaan ng kidlat. Karing open area, kalupan na ning tuknangan na ring biktima maralas kanong dudog pa ding kidlat. Maulaga mo naman kano nalalawen ng papalwaldang thunderstorm advisory. Okay, ang madalas po nitong target, ito po mga nasa open area, yung pong medyo marataas na bagay. Halimbawa po puno, poste ng kuryente, o kung yun sa area ng po yung bahay mo ay mas mataas doon, yung mataas doon. So yun po yung mga prone, yun po yung natatanong niya yung mataas na bagay. Kung nagpapalabas ng thunderstorm advisory ang PAGASA, ay para nga po mabigyan kayo ng babala, ng warning, at maipa-inform sa inyo na posibleng magkaroon ng mga pagulan, pagkidlat, dulot niya po nitong thunderstorm. At inemang paganakay Esguera bang maging ligtas itong ating thunderstorm. Ayan, kapag po tayo ay nakarinig na ng mga kulog at lumikidlat pa, malamang na po yan ay bubuhos na rin po yung malakas na ulan, malakas na hangin, at mag-seek na po tayo, humanap na po tayo ng masisilungan. Huwag po tayong sisilong sa ilalim ng puno dahil ang puno po ay posibleng pong ding tamaan ng kidlat. Lalong-lalo na po yung kung nasa open area, nasa may bahay kubo, ay delikado rin po doon. Ang isik po natin shelter, kung nakikita po natin na nasa overhead na natin yung kulog at kidlat, ay dumapa na lamang po tayo, no? Sa open beach, o yung medyo may hukay. Huwag po tayo yung tatayo sa gitna dahil parang matatanaw po kayo ng kidlat. Ngayon po, alam na namin na hindi talaga biro ang kidlat. Isang higlap lang, mawawala na yung isang buhay. Tulad niyan, 3 yung nawala sa amin. Samantala, Mintano rin Pampanga Governor Dennis Delta Pineda at Porac Mayor Jing Capil kareng may ulilang pamilya. Miabot ya kanong sao pinansyal ng gobernador kapag bayaran na naman ng lokal na kapanibalan ng Porac ing gastos king pamagpalibing kareng mayang obye.
Ako'y Kakayon Talasuyo, Jennifer Salenga, ating pusong makabalan.